Ay humigop ng mainit na kape. Maligo gamit ang maligamgam na tubig. O kaya humiga sa kama. Yakap-yakap ang isang malaking unan na pagkalambot-lambot. Pero ngayon, kabisyo, naiisip mo ba na maraming mga tao ang hindi makahiga sa kanilang kama? Hindi makayakap sa kanilang mga malalambot na unan. Hindi makahigop ng kape na mainit. Oo, naliligo. Pero hindi sa maligamgam na tubig. Nabababad ang katawan sa napakalamig na tubig. Dahil baha, lubog ang bahay. Maraming nangangailangan ng tulong ngayon, kabisyo. Kaya kung may sobra ka naman at bukas sa iyong loob ang tumulong, nananawagan ako para sa iyong tulong at donasyon. Dahil ang MBC Operation Tulong po ay kasalukuyang tumatanggap ng cash donations para sa relief and feeding missions para sa mga nasalanta ng malawakang pagbaha sa Bicol Region, dulot ng bagyong Christine. Ito talagang Christine na ito eh. Walang magandang idinulot sa atin eh. Suyuin mo na nga, kabisyo, at bakit ang laki ng tampo sa atin? Naghahasik ng lagim. So, pwede po kayong magdeposito sa mga sumusunod na account. Meron po kaming Metro Bank account. Ang pangalan po ng account na ito ay MBC Operation Tulong Inc. 640-7640-086412. And for BDO Peso account, nakapangalan po sa MBC Operation Tulong Inc. Ang account number po na yan ay 0005080-35635. At kung sakaling hindi nyo po masyadong napakinggan yung mga account numbers na binanggit ko kanina, pwede nyo pong isend sa GCash ko. Ay, hindi pala sa GCash ko. Pwede nyo pong i-check yung mismong Facebook account ng MBC Operation Tulong. Magtulong-tulong tayo sa ganitong klaseng panahon. Ang dami ko pong nakikita sa social media ng mga nababaha. Maraming nangangailangan ng tulong na hindi pa rin napupuntahan ng tulong. Marami po tayong mga kabisyo, hindi lang sa Bicol region, na binabaha. And I think dyan sa may bandang Cavite area, lubog na rin ng tubig. So, magtulong-tulong tayo, kabisyo, at maging sensitibo tayo sa lahat ng mga pinopost natin, sa lahat ng mga sinasabi natin sa ating kapwa, dahil hindi po natin alam kung anong pinagdaraanan talaga ng isa't isa. Marahil sa ngayon, masaya tayo, pero yung iba, nagdurusa. Let us all be sensitive. Alright, kabisyo? Anyway, 9:00 ng gabi hanggang 12:00 ng madaling araw tayo magkakapiling. Kapiling ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. At eto nga po, hindi pa rin tayo magpapatinag sa pagbibigay ng mga pinakatatagong kwento ng ating mga kabisyo na pwede mong mapakinggan at pwedeng maging inspirasyon kung meron ka mong pinagdaraanan ngayon. Eto na ang patikim ng DJ Rocky's Secret File. Nabuntis ako ng lalaking hindi ko naman asawa. Mahirap yon. Lalo na kung hindi rin ikaw yung asawa. Bakit naman kasi bumubuka-buka ka kung hindi naman ito ang iyong asawa?
Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik, kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera, at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programa, Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!